primer, master switch. Yan po siya. Para po itong breaker. At saka ito po yung weatherproof. Yan. Weatherproof cover po yan. Yan. Ito ginagamit sa labas, no? Ganyan po siya. So, turo ko po sa inyo ngayon ang proper na pagkabit nito at ang pag-wiring. Okay? Ayan, nakita nyo may ilaw na, oh. May ilaw na siya. May ilaw kasi ito eh. Tapos subukan ko mag-charge. Yun. Mag-charge siya. Kabila. Yun.
Tampiran muna natin to. Tapos, yung
Ayan, nakita nyo, may ilaw na, oh. May ilaw na siya. May ilaw kasi ito, eh. Tapos, subukan ko mag-charge. Yun. Mag-charge siya. Bila. Yun. Okay, patayin ko. Yan. May reset to eh. Ito, primer master switch na to. May reset ito. Pag nagka-problema to, nare-reset ito dito. Yan ha. Yan, no, di ba? Nawala siya. Yan siya, nagre-reset yan. Kasi yun lang mo lang uli. Yan. Yan, meron na siya. Yan, meron na siya. Kasi pag nagka-problema, parang breaker na to eh. Pag nagka-problema, nagre-reset siya. Nag-off siya pusa. Okay, so yun lang po. Maraming salamat. Saka shoutout din po kay Mami Rose. Supportan din sa kanyang channel. Okay? Thank you.